Hello guys! Good day sa inyong lahat! For today's video ay sama-sama nating alamin ang mga halamang gamot na makakatulong upang mapagaling ang mga karamdaman tulad ng ubo at sipon. Ubo at sipon, ang madalas at karaniwan na karamdaman ng mga Pilipino, lalo na sa mga panahong taglamig. Upang maiwasan ang mga ito, makatulong ang malakas na resistensya at malusog na pangangatawan. Narito ang mga halamang gamot na may natural na mga katangian na lumalaban sa ubo at sipon, na maaaring makikita mo lamang sa inyong mga bakuran o di kaya'y sa inyong kusina. Kalamansi. Ang kalamansi ay isang mabisang sangkap para sa pagtunaw ng makapit na plema na may kasamang ubo at sipon. Ito ay may antibacterial properties at mataas sa vitamin C na nagpapalakas ng kakayahan ng katawan na labanan ang iba't ibang uri ng impeksyon. Paano ito inumin o gamitin? Maglagay lamang ng 2 kutsarita ng katas ng kalamansi sa isang baso ng mainit na tubig. Inumin ito ng hindi bababa sa 3 beses kada araw para maibsan ang pangangati ng lalamunan at pagdami ng plema. Luya. Ang luya ay isang natural na decongestant upang tanggal ng bara sa ilong. Kaya ito ay mabisang halamang gamot sa ubo at sipon. Ito ay may antiviral at expectorant properties na nakatutulong para maibsan ang pagbabara sa lalamunan at dibdib na makakatulong sa paghinga ng maluwag. Paano ito gamitin o inumin? Magdagdag lamang ng 1 kutsara ng sariwang luya na hiniwa sa 1 tasa ng kumukulong tubig. Hayaan ito sa loob ng ilang minuto at lagyan ng konting asukal. Inumin ito bilang salabat, ilang ulit sa maghapon. Maaari ding umuya ng sariwang luya o di kaya'y magdagdag ng maraming luya sa inyong mga lutuin. Sibuyas. Ang sibuyas ay isang mabisang antibiotic, anti-inflammatory at expectorant na makatulong guminhawang lalamunan at maalis ang mga namumuong plema at ubo. Ito ay nakatutulong din magpalakas ng immune system at mapabilis ang pagaling ng mga karamdaman. Paano ito gamitin o inumin? Hugasang mabuti at tadtarin ng pino ang isang maliit na sibuyas. Ihalo ito sa 2 kutsara ng asukal at itabi sa loob ng kalahating oras. Ang pinaghalong mga sangkap ay magbubuo ng likido. Kumuha lamang ng 1 kutsara nito at uminom bawat 2 o 3 oras para mas mabilis ang pagaling. Luyang dilaw o turmeric. Ang luyang dilaw ay may malakas na antiseptic properties na may kakayahang magpabawas ng plema sa pamamagitan ng pagpatay ng mga bakterya na dahilan ng sobrang pagdami ng plema. Nakapagpapalakas din ng immune system ang turmeric. Kaya ito ay isa sa mga pinakamabisang halamang gamot sa ubo at sipon. Paano ito gamitin o inumin? Magdagdag lamang ng 1 kutsara ng luyang dilaw sa 1 baso ng mainit na gatas. Uminom nito ng 1 beses kada umaga at 1 naman bago matulog sa gabi. Kung walang gatas, pwedeng mainit na tubig na lang ang gagamitin. Pinya. Ang pinya ay mayaman sa enzyme na tinatawag na bromelain. Ang bromelain ay may katangiang anti-inflammatory at anti-mucolytic. Ibig sabihin, nagtutunaw ito ng mucus o plema at tinatanggal ito sa katawan.
Ang pag-inom ng pineapple juice ay nakapagbabawas ng plema sa lalamunan at binabawasan ang pag-ubo. Samantala, posible na ang ibang tao ay may allergy sa bromelain. Kaya, bantayan muna ang reaksyon ng katawan bago uminom nito ng maramihan. Oregano. Ang oregano ay isang halamang gamot para sa maraming karamdaman, tulad ng ubo, sipon, lagnat, sore throat o pharyngitis, pigsa, pananakit sa kalamnan, UTI, sakit sa tiyan, rheuma at marami pang iba. Paano ito inumin kung ikaw ay may ubo at sipon? Magpakulo lamang ng 1 tasa ng sariwang dahon sa 3 tasa ng tubig. Ilaga ito ng 10 hanggang 15 minuto. Uminom ng 1 tasa 3 beses sa isang araw. 1 sa umaga, 1 sa tanghali, at 1 naman sa gabi. That's all for today's video guys. Sana po ay nagustuhan ninyo at nakatulong sa inyo ang videong ito. Please huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para lagi kayong updated sa lahat ng mga bagong videos na aming i-upload sa channel na ito. Ang channel na nag-e-entertain, nagbibigay impormasyon at munting kaalaman sa bawat isa. Ang Wrench Amazing World. Thank you for watching. Stay safe everyone. God bless you all.